What's up guys? Welcome back to my channel and today, magluluto pa ako ng munggo. Ginisang munggo. Tara, samahan niyo ako. At ang mga kailangan natin para sa ating ginisang munggo ay bawang, sibuyas, munggo, baboy, mantika, kalabasa, alugbate o dahon ng kulitis at pampalasa tulad ng asin at paminta. Hiwain na muna natin yung kalabasa pero ingat-ingat lang kasi baka iba yung mahiwa. Ayan, medyo bilis natin yung paghiwa ng kalabasa para feeling chef tayo. Hugas-hugas din pag may time para mawala yung bakas ng dumi ng nakaraan. Sarap. So first, magpapakulo muna tayo ng munggo. Pakuluan na rin natin yung maingay na aso. So habang nagpapakulo tayo ng munggo, mas gusto ko yung piniprito muna yung baboy kasi gagawin natin tong toppings lang. So hindi natin isasama sa pag-isa. Ayan, kumukulo na po yung munggo natin. Hintayin na natin na lumapot siya ng konti. Ayan, so tapos na po akong mag-isa ng munggo. Hindi na na-videoan kasi makapal yung usok. Lagyan na natin yung kalabasa para madurog din yung kalabasa. Saka mas lalong lumapot yung munggo. Ayan, malapot na yung munggo tsaka yung kalabasa. Lagyan natin ng konting asin, saka paminta, pampalasa. Crispy na rin yung baboy natin, so pwede na to. Lagay na natin yung huling ingredients natin, yung alugbate. Okay, so luto na nga yung munggo natin. Nilagyan ko na ng toppings. Di makahintay si Sir, gutom na. Thank you guys so much for watching. I hope you liked my video. Please comment down below for more suggestions and don't forget to subscribe and click the notification bell for you to be notified on my next video. Thank you. Bye.